Ito pong kritisismo nila kay Pangulong Bongbong Marcos. Okay lang sana kung fair for everyone eh. Pero hindi eh. Napa-plastikan ako sa pagkondina nila ngayon sa naging pag-ayo ng ating Pangulo sa Enhanced Defense Cooperation Agreement sa pagitan po ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Samantala nung nakaraang panahon, eh ang tatay nila, kasi tatay na natin ngayon, si Pangulong Bongbong Marcos eh, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, nung in nito, ang nabanggit na EDCA sa kanyang administrasyon, tinuligsaba nila si Pangulong Rodrigo Duterte dati. Di ba hindi naman? Napaka mga ipokrita at ipokrito nitong mga DDS na antay Marcos eh. Pakinggan natin, panoorin, at basahin natin ang mga post dito nitong si Sas Rogando Sasot. Isa pa, ano ba ang i-expect natin dito? Ito ay nagtatrabaho sa SMNI. Regular anchor at reporter po ito ng SMNI. E eh, alam naman natin ang SMNI ayaw na ayaw sa Estados Unidos. Hindi naman lingid sa kaalaman na ang chairman nito ay wanted sa Federal Bureau of Investigation sa mga kasong sexual trafficking o human trafficking, sexual harassment at iba pa yan ay hindi paninira. Sapagkat makikita naman natin sa internet eh. O, type lang natin, Apollo Kibuloy, wanted by FBI. Lalabas na yan. O, pagka-type mo yan, o, eto, wanted by the FBI. O, sabi nila, wala namang kaso si Kibuloy. Sa Pilipinas, wala pong kaso. Sa Amerika, meron siya po ay merong kaso na kinakaharap sa Amerika at yan po ay conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion and sex trafficking of children, sex trafficking by force, fraud and coercion, conspiracy, bulk cash smuggling. Yan naman ay aligasyon pa lamang. Akusasyon laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Hindi natin sinasabi yan na ay makatotohanan. Pero ang katotohanan sa ngayon, wanted po siya ng FBI. At alam naman natin na ang SMNI ay pag-aari nitong si Pastor Apollo Kibuloy. Kaya mostly lahat ng nakikita natin na ang core, yung mga political analyst na mainstay sa kanila at halos lahat ay tinutulig sa ngayon itong EDCA na sinangayuna ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos sa pagitan nga po ng Estados Unidos at saka ng bansang Pilipinas. Pero nakakalimutan kasi nila ang nakaraang administrasyon, pati ang sinundan nito. O, basahin natin at panoorin ang mga critical post dito na kaipokritahan nitong si Sas Rogando Sasot. Okay? Una, senior niya ang interview ng ating mahal na Pangulo kay oh, ni Boy Abunda kay Ma Ma mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos. na hashtag never again. Ikaw na nagsabi, if the Americans come in, it is bound to fail. Dapat sinabi mo rin yan Sas, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, saka kay Benigno Aquino. Sila yung mga dahilan kung bakit hanggang ngayon may EDCA eh. O, play natin dito, ano? napaka talaga nitong tao na ito eh. To say you would invite the United States to get involved and help us? No, no. That is, the, the, the problem is between China and us. If so, the United States should be out. If the Americans come in, is bound to fail. Because you're putting the two protagonists together. Uh... If the Americans come in, it is bound to fail. Tama! Pero si Pangulong Bongbong Marcos ba ang dahilan kung bakit nakapalik? Nagkaroon ng EDCA? Hindi, Sas. Hindi si Pangulong Bongbong Marcos kung hindi si Noy Noy Aquino. Pero bago natin pagdiinan yan, kasi gagamit tayo ng reference na naman, salamat kay Mr. Benji Contreras sa kanyang mga napakaraming insights para ipagtanggol ang ating mahal na pangulo. O tuloy pa natin dito. senior niya ang isa rin critical sa ating pangulo, yung John writer. Sabi niya rito, it is going to be scary to criticize America from this point on. 'Di ba? Knowing they are practically all over your country, it is also going to be easier for them to intervene in our domestic affairs and even orchestrate events and incidents that would observe their interest This is not facts. Assumptions mo lang yan, John Reiter. At dapat sinisisi nyo yan sa nakaraang administrasyon at sa sinundan nito, hindi sa kasalukuyang administrasyon. Sabi mo pa, SAS, so visa free na ba ang mga Pinoy to the US? Anong kaugnayan nun? O dito pa, with President Ferdinand Marcos Jr., giving the United States nine bases for its increased military deployment in our country, which U.S. officials, media, and analysts repeatedly link to possible war with China, Filipinos should now assess should now assess what exactly our leader signed us up for by going all in with the 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ayun nga eh. Yun nga ang problema eh. Meron ng agreement noon na hindi pwedeng baliin ng ating Pangulo dahil ito ay dineclared De as constitutional ng Supreme Court at ito ay maglalas for 10 years. Diba? Hanggang 2024 or 2023, 25. Kasi 2014 nagsimula eh. Oo. Sisi kayo ng sisi sa Pangulong Bongbong Marcos, ang lagi niyong kinakasangkapan, ang nakaraan, ang nakaraan, ang nakaraan, E ilang beses bang sinabi sa atin ng Pangulo na nandito siya sa kasalukuyan at sa hinaharap? Hindi balikan ng nakaraan. Hindi kayo makamove on eh. Pero hindi nyo naaalala na kung bakit meron demokrasya dito sa Pilipinas ay dahil din sa Estados Unidos. Kung hindi dahil sa Estados Unidos, nilamo na tayo ng Japan. Kung hindi dahil sa Estados Unidos, nananatili siguro tayo sa Kastila. Sa mga Kastila, sa bansang Spain. Although binili ng Amerika ang bansa po natin, pero afterwards, after years, naibigay ang independence natin noong 1935. Tapos sinakop tayo ng bansang Japan, Nil niliberate tayo ng ng bansang Estados Unidos noong 1944. At ngayon, sasabihin ninyo, walang nagawa ang Estados Unidos para sa bansa po natin. Ang argumento ninyo pinabayaan tayo ng bansang Estados Unidos nang pinasok tayo rito ng uh, China? Bakit? Meron bang armed conflict sa pagitan ng, ng China at saka ng Pilipinas para manghimasok ang Estados Unidos? Ang sisihin niyo kung bakit tayo nagkaroon ng problema sa China dyan sa West Philippine Sea, ang mga nakaraang administrasyon, kasama na ang Duterte administration. Sisi kayo ng sisi sa ngayon sa Pangulo dahil sa naging desisyon nito. Tapos ang ginagawa ng, numpangulo Pangulo ay makipagkaibigan, pati sa China. napaka niyo. ninyo. Tama ang sinasabi dito eh, ni Mr. Benji Contreras eh. Sobrang ingay mo, Sas. Sabi niya dito, sobrang ingay ng mga kakampiurs, especially si Sas Rogando Sasot, tungkol sa Enhanced Defense Cooperation Agreement or EDCA ng US at Pilipinas. It's not President Bongbong Marcos fault. Why EDCA is still in force? This agreement was forged by President Barack Obama and President Benigno S. Aquino III in 2014 with a 10-year period validity. Meaning 2023 it will end or 2024. Okay? Then President Rodrigo Duterte ang tatay mo hindi na namin tatayan kasi tapos na ang kanyang pagiging pangulo ang tatay namin ngayon ay si Pangulong Bongbong Marcos. Oh ano sinabi dito? Then President Rodrigo Duterte wanted to scrap Edca, but on November 13, 2017, President Rodrigo Duterte reaffirmed the agreement, reaffirmed the agreement with with U.S. President Donald Trump during their bilateral meeting. Tapos ngayon kay PBBM ang bunto ng sisi ng mga kakampiurs at anti-EDCA kung bakit tuloy pa rin ito. Ang pa-plastic ninyo eh. Banat kayo ng banat sa ating Pangulong Bongbong Marcos pero hindi nyo nakikita ang pagkakamali ng mga nakaraang administrasyon partikular ang pinalita ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Meron bang isang, may isang pagtuligsat na nanggaling sa iyo sas rogando sasot ng inapirma ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang EDCA noong November 13, 2017. Most definitely, wala yan. Kasi para kayong mga bulag din. Kung sinasabihan nyo kami ang bulag sa pagsuporta sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, ganun din kayo kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung ano lang yung papabor sa inyo, yun lang yung tinitindigan ninyo sa inyong mga sinasabi. At huwag nyo kami plastikin hindi ako naniniwala na yan ay independent opinion or idea na nanggagaling sa iyo, Sas. Ang paniniwala ko dito, still nakakaapekto kung ano ang desisyon na ginagawa ng inyong chairman diyan sa SMNI. Critical si Pastor Apollo Kibuloy sa Estados Unidos. Dahil bakit? Kaibigan niya ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at ayaw na ayaw nito sa Estados Unidos. Ang pinanigan nito ay ang bansang China at kinalimutan ang relasyon natin sa Estados Unidos. Marami pa nga siyang pagbabantang ginawa sa Estados Unidos, di ba? Pero itong pangulo natin na nagsusumikap para maging kaibigan ng lahat, a friend to any friend to all and an enemy to no one, ika nga, ngayon tinitira ninyo. Porkit hindi umaayon sa inyo ang mga pagkakataon. Ito, linaw-linaw dito. Sabi dito sa balita, November 14, 2017, past 6 in the evening. Duterte reaffirms EDCA, U.S. ties in meeting with Trump. O, basahin ko lang yung excerpt dito sa balita. Ano? A key agreement between the U.S. and the Philippine militaries, the Enhanced Defense Cooperation Agreement is out of peril and so is the military alliance between the two countries. President Rodrigo Duterte who previously threatened to scrap EDCA upheld the agreement during his bilateral meeting with US President Donald Trump on Monday, November 13. The two sides reaffirmed their commitment to the Mutual Defense Treaty of 1951 as reinforced by the Enhanced Defense Cooperation Agreement reads a joint statement on the bilateral meeting held on Monday. EDCA Is an agreement which allows the U.S. military to construct facilities and preposition defense assets in the Philippine military bases. The Supreme Court upheld the constitutionality of EDCA and protest that, uh, amid protests that it was a de facto basing agreement. EDCA was forged under the administration of the predecessors of Duterte and Trump, who saw the need for increased U.S. presence of the U.S. military in the Philippines. to counter aggressiveness of China in the West Philippine Sea. Duterte and Trump also hit the militarization of the South China Sea in the joint statement that is expected to draw protests from China. Pero you are mum on this, Sas Rogando Sasos. Tahimik ka lamang dito. Hindi nyo ito tinuligsa. Bakit? Kasi kapanalig nyo si Pangulong dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, sabi ng mga chismis, kayo daw mga vlogger na DDS, hindi na kayo basta-basta nakaka-access sa Malacanang. Kasi sabi sa mga chismis, oh, chismis to ha, hindi ko sinasabing totoo. Sabi sa mga chismis, eh nung panahon daw ng dating Duterte administration, eh napaka-accessible ninyo sa Malacanang. Kaya ngayon, sabi ng mga chismis, eh parang naghihimutok kayo dahil yung mga ginagawa nyo nung nakaraan, hindi nyo na magawa ngayon. Sabi ng mga chismis, kayo ay mga bitter, mga ampalaya. Yan ang mahirap sa inyo eh. Di ba? Ang hirap sa mga vlogger, those were uh, those people na nagsusulat at saka kaming mga vlogger na nagsasalita sa harapan ng publiko sa pamamagitan ng video at live streaming, kapag ka kayo'y sumusuporta sa isang tao at merong kayong inaantay na kapalit, diyan nagkakaproblema. Tapos pagka hindi na pagbigyan ang inyong mga kagustuhan, magtatampo kayo at ikikriticize ninyo ang gobyerno. Ano yon? Lahat ng pagtulong ng ginagawa ninyo, kailangan may kapalit? Yung isang binira ni Mr. Benji Contreras, na kanyang inakusahan na political witch boy, eto, si Mr. Joy Smith Medina, pero dini-deny niya na siya si political witch boy. Eh ano ba ang meron sa kanya? Critical din siya sa kasalukuyang administrasyon. Lagi niyang sinasabi, "I have to stay away from politics. Ayun yung naging statement niya sa kanyang uh, latest post sa Facebook po niya. Pero makikita ninyo na nagka-counter yung kanyang mga previous statements. Kaya nga po, i ko sa aking Facebook page na top 1 itong mga sumusunod. Sabi ko dito, sabi ni Joe Smith Medina nitong February 4, 2023, I quote, I have decided to keep away myself from politics. Pero basahin ninyo ang nasa photo headaches daw ang majority ng cabinet members ngayon. Pinost po ito nitong si Joey Smith Medina noong January 17. Sabi niya ayaw niya na sa politika. Pero yet nagko-comment siya ng ganitong mga komento. I have been waiting for former Secretary Gibo Chudoro to be officially part of Marcos administration. Walang problema diyan. Tayo sumasang-ayon na si Attorney Gibo Chudoro ay dapat talagang makabalik sa gobyerno at maging bahagi ng Marcos administration. The problem here is yung second sentence. Bakit? Sabi niya rito, and ah, yung third third sentence ang uh, problema. Sabi niya sa ikalawa, he deserves to be our justice or DILG secretary. No, Mr. Joe Smith Medina. Permanent na ang capacity bilang secretary ni Interior and Local Government Benhur Abalos at saka ni Secretary of Justice Boying Remulla, papakailaman mo yung appointment na ipinagkatiwala sila ng ating Pangulo tapos kinumpirma ng Commission on Appointment. Di ko alam kung nag-iisip ka rin ng tama eh. ire mo bilang BILG Secretary at Justice Secretary yung mga nagtatrabaho ngayon ng tama. Tatanggalin ng Pangulo yon. Tapos ito na ang masakit. Kung bakit nagko-contradict yung kanyang mga statement. Sabi niya rito, He will surely be an asset I agree. Pero ang masakit dito sa sinabi mo, rather be an headache like the majority present cabinet members. Ngayon sinasabi mo, majority ng cabinet members ng ating Pangulo ay headache sa ating gobyerno. Nag-iisip ka ba ng tama, Joyce Smith Medina? Yung majority ng cabinet members na sinasabi mo, sila ang reason kung bakit maganda ang ekonomiya ng bansa natin. Sila ang reason kung bakit maganda ang peace and order sa atin. Sila ang maganda, sila ang reason kung bakit maganda ang foreign relations natin. Sila ang reason ng lahat kung bakit maganda ang Marcos governance sa kasalukuyan. Sa tulong ng ating mahal na pangulo o sa pamumuno ng ating mahal na pangulo. Tapos sasabihin mo majority ng nakaupong gabinete ngayon, headache ng gobyerno. Sinabi mo pa rito, Five months more and hoping future cabinet members will be performing well. But I am 100% confident that President Bongbong Marcos will pick him sooner. Napaka-ipokrito din ng pagpapahayag mo eh. Lagi mong sinasabi, you have to stay away from politics. Joe Smith Medina. Ito, di ba, pinost mo yan? Oh. Dito, dito mo yan pinost, I have been based overseas for nearly six years and I have been working for private foreign company. I have decided to keep away myself from politics. Yet, kung babasahin ninyo ang timeline nitong si Joe Smith Medina, hindi niya ino-honor yung sinasabi niya to keep away from politics. Bakit? Every now and then, nagpo-post siya about politics dito sa atin eh. If you want to keep away yourself from politics, dapat mag-focus ka sa work mo. Mag-focus ka sa family mo. Huwag mong pakialaman ang gobyerno dito. Yon ang malinaw, Mr. Joe Smith Medina. Ngayon, parang naniniwala na tuloy ako sa post nitong si Mr. Benji Contreras na ikaw ay isang duwag. Kasi sabi dito, nitong si Mr. Benji Contreras, takot ka Sabi niya, dahil takot na harap-harapang siraan ni Joe Smith Medina Si First Lady Lisa Araneta Marcos kaya gumawa siya ng page Political Witch Boy para doon i-post ang lahat ng paninira at pambabalahura kay First Lady Lisa maging kay PBBM. Denay pa siyang nag-post na pinasisinungalingan niya na siya ay si Political Witch Boy pero huling-huli na siya. Ano ang ebidensya? Ito, yung photograph. Kasi dito sa photograph na ito, pinakita nitong si Mr. Benji Contreras ang isang conversations sa pagitan ni First Lady at saka ni tong si Joe Smith Medina. November 24, 2021, 11.10 in the morning. When everything is well pa sa pagitan siguro nila at saka ng ating First Family. Yan, yeah, nag-uusap sila. Oh. Ngayon, paano ma-access di political witch boy ang video na ito kung walang nag-send kay political witch boy at ikaw lang naman ang nagmamay-ari nito. Alangan naman si First Lady ang mag-send ng political ng video na ito kay political witch boy. Kitang-kita ka dito sa video, tapos ngayon, nakakrap na. Kaya hindi ko alam kung valid ba itong evidence na ito. Pwede naman kasi ipabricate yan. Yet, parang lumalabas ngayon sa publiko na totoo na ikaw si political witch boy. Anyway, pinabulaanan mo naman yan And kung pagbabasihan ang iyong mga sinasabi, sige, paniwalaan muna namin in the meantime na hindi ikaw si political witch boy. Pero wag mong sasabihin Mr. Joe Smith Medina na you want to keep away yourself from politics dahil mismo makailang beses, binasa ko ang iyong timeline eh, kanina. Makailang beses kong nakita dito na nagtatagni ni ang iyong mga statement. Ayaw mo sa politics pero nandito ka nag nag uh, nagko-comment. Ayaw mo na mabigyan na magkaroon ng gulo pero nandiyan ka nagko-comment about politics. Ganun ba ang ang staying away from politics but going back dito kay Sasrogando Sasos na isang I believe, i Bakit? Tira siya ng tira ngayon? Hindi na ito constructive criticism. Sasrogando Sasot. Ito ay talagang criticism na para sa Pangulo at dahil hindi naaayon sa kagustuhan ninyo ang ginawa ng ating Pangulo. Kaya nga, Enhanced Defense Cooperation Agreement. Nagkaroon ng additional four bases in different places. I hope I can still remember it correctly. From Palawan, Isabela, Sambales, and Cagayan. I-correct nyo na lamang ako kung mali yung mga provinces na binanggit doon po sa explanatory video ni Ed Lingao. Wala pa kasing particular na lugar na tinutukay kung hindi probinsya pa lamang. Oh, kasalanan ba yon ni Pangulong Bongbong Marcos na i-honor ang EDCA sa kanyang kasalukuyang administrasyon? Hindi. Dahil yon ay existing agreement between the Philippines and the United States. Yan ay inapirma ng tatay mo na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at naunang inaprubahan noong dating Pangulong Aquino. Tapos isisisi nyo ngayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi ba kayo nag-iisip ng tama? Talaga kayo, makapagsalita lang kayo at makapag-criticize sa ating gobyerno. Nandyan, lagi na lang kayong ganyan. Nag-iisip ng mga kung ano-ano. And balikan nga natin, kung ano yung katanungan nito kay Pangulong Bongbong Marcos doon sa sit-down interview nito sa ating Pangulo with Karen Davila, Ivan Mayrina, yan, si Sas Rogando Sasot, si Cheryl Cosim, angkor ng UNTV at saka ng, ng uh, Net25. Subukan kong balikan mga tol kung makukuha natin ano. Talaga kayo alam nyo, lahat ng mga sinasabi ninyo will reflect as evidence for on the on the possible criticism na makukuha ninyo katulad naming mga vlogger na nagmamahal talaga sa ating mahal na pangulo. Huwag kayong magsasalita uh, na maaaring bumalik sa inyo. Ganun lang kasimple yun. Criticize ka ng criticize sa kasalukuyang gobyerno. Pero ang nakaraang administrasyon, hindi mo makriticize. Subukan nga nating hanapin muli ang video na 'yan nung sit-down interview ng ating mahal na pangulo. Nagtanong 'yan eh. Si Sas Rogando Sasot, sa ating mahal na pangulo eh, on the last part of interview kasi parang parang medyo huli yung SMNI sa mga nagtanong doon po sa sit-down interview na 'yon ng ating mahal na pangulo eh. Titingnan ko lamang at uh, hindi ko kabisado kung uh, kailan ba nangyari 'yon. I hope makita ko rito. O kung hindi man, punta na lang tayo sa YouTube. Mas madaling maghanap sa YouTube eh. O, i search natin. Sit down interview with PBBM. Ano ba diba ako? Ayan. Okay, ito. Isang oras po ito, di ba? Dito tayo sa hanap tayo ng hindi, ng, hindi, ng, hindi ng, nang hindi nang i-strike. Nang i-strike kasi ang ABS-CBN dito tayo sa President AMC. Ferdinand Marcos Jr. held a sit down isip okay. naman ng karaniwang taon na pagpunta niya sa palengke ay mahal, mahal. ang sibuyas. Ito. Ah, uh, naiya. Oh, di ba? Ito si Sas. No? Tingnan niyo kung paano siya mag uh, mag uh, frame ng question sa ating mahal na pangulo. Kalang. All, because that's, those are the things that we need to do. Good afternoon, Mr. President of SAS, yes. as a F, News Channel. My first question is related to privatization. Uh, earlier, the... Okay. Bakit niya tinanong yung privatization? Kasi makakapag-criticize na naman sila diyan. Dahil nagpahayag si Mr. Jaime Bautista ang ating secretary sa Department of Transportation na there are planning to privatize the operation of di na iya or di Ninoy Aquino International Airport which PBBM deny dito sa interview na ito. Pero hindi naman nagtalo eh. Ang ibig sabihin ni Secretary Bautista at sa ni PBBM eh. Bakit hindi nagtalo? Kasi ang, par ang statement nila, hindi ipaprivatize ang operation lamang. Ano? Hindi yung pag-aari o assets ng ating gobyerno. Tuloy natin dito. This month, Department of Transportation Secretary Jaime Bautista revealed that they have plans to privatize the operations of uh, NAIA. And as we all know, privatizing government assets has been a very contentious oh, issue. magkaiba yun. Hindi ko alam, Sas, kung... At kung Alam ko, matalino ka eh. Latin honor ka eh. Grumaduate ka sa may uh, Netherlands nang merong flying colors, di ba? Matalino itong si Sas, no question about it. Pero magkaiba ang privatization ng operation saka sa kas privatization ng assets. Hindi pwedeng i-privatize ang asset ng ating gobyerno pagdating sa airports. Walang walang posibilidad na maaaring mangyari yon. Ang isinusulong ng kasalukuyang gobyerno ay magkaroon ng partnership sa sa private ang publiko, PPPs, di ba? Private public partnership sa operasyon ng naiya o ng ating mga international airport nang sa ganon, mas maging maganda ang serbisyo nito para sa publiko. Pero dito, kitang kita na pinagtagni mo yung dalawang question at gusto mong lubidin ang ating Pangulo. Pero matalino ang Pangulo, hindi nyo siya malulubid sa mga katanungan na walang kwenta na katulad nito, sa ...issue in our country, for example, the predecessor of your father, former President Corazon Aquino, You know, has been lambasted for privatizing a lot of uh, government assets we we have no plans to privatize anything okay. oh. there's no plan to privatize anything oh di ba there's no plan to privatize anything the, the president is referring to the assets ano ngayon nilinaw na yan sa mga nakaraang balita na ang privatization ang plan na, na i-privatize is yung operation hindi yung assets. Bakit mo pagtatag-insas yung dalawang katanungan, yung dalawang situation sa iisang katanungan lamang at gusto mong lituhin ang ating Pangulong Bongbong Marcos? Balik tayo dito sa pagiging kritiko mo sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang sa amin lamang na mga sumusuporta talaga at nagmamahal sa ating Pangulo ngayon. Kung magkikritisize ka, kasi sabi mo you are being hit for a uh, for your uh, position now sa EDCA. Saan ko ba makikita yon? Sandali ah. Kunin ko lang yung senior sa GC. Nasa GC kasi yon eh. Senior nila yung iyong photo, yung screenshot ng iyong uh, ng iyong paghihimutok. Ano? Sandali. Ito, isesend ko lang send natin sa Telegram kasi ang hirap eh hindi connected yung messenger ko dito sa ano eh. Oh, download ko lang muna mga tol. Ito. So, Yan, download lang muna natin and then ibigay ko sa harapan po ninyo ngayon. Ito na. Oh, ano ang sinabi mo dito, Sas? Pero hindi ko alam kung anong date nito. Sabi mo, yung mga aatake sa akin dahil kini ko po rin policy ni BBM ngayon, paalala, lahat ng arguments nyo at magiging arguments nyo ginamit na ng Dilaw versus PRRD at sa akin. Talaga? eto bang ginagawa ko ngayon na pagkriticize sa'yo, ginamit na ng Dilaw ito? Ginamit na ba ng Dilaw na kinriticize mo ba si Pangulong Rodrigo Duterte dati? Nagamit ba nila 'yon? O i-copy and paste yun na lang sinabi nila noon tapos i-copy and paste ko na rin sagot ko sa kanila dati. Pareho lang din naman. Oh, come on, SAS. Nagmamagaling ka pero sa totoo lang, magaling ka sa credentials pero sa ngayon yung pinapakita mo hindi nagre-reflect sa kagalingan mo eh. Kasi bakit? Your personal biases, 'yan ang nagpo nagiging problema kung bakit yung foreign policy yung yung iyong posisyon sa foreign policy ngayon ng ating pangulo ay taliwas sa gusto ng ating pangulo na apektuhan kasi unang-una yung personal biases mo diyan sa SMNI kung saan ka nagwo-work pangalawa kung saan ang paniniwala ng tatay mo na si dating pangulong Rodrigo Duterte na ayaw na ayaw sa Estados Unidos. Yet, hindi mo magawa. Inuulit ko lang. Binalik ba sa iyo ito ng dilawan? Sinabi ba sa iyo ng dilawan na bakit hindi mo makriticize ang dating Pangulong Rodrigo Duterte? Show me anything na proof. Kung talagang nakriticize mo si Pangulong Rodrigo Duterte constructively. Kahit constructive criticism lang, sapat na. Balikan mo ang timeline mo. Kung nag-post ka ng pag-criticize sa Pangulong Rodrigo Duterte nung inapirm nito noong November 13, 2017. November, is it November 13, 2017 or November 14? Tingnan niya natin. Baka nagkamali ako sa pagkaka... November 13, 2017. Kinriticize mo ba si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Yan? Most definitely, hindi ako naniniwalang na-criticize mo. Kasi bakit? accessible sa inyo ang malakanyang ayon sa mga chismis. At hindi nyo ilalagay ang inyong ang inyong posisyon sa alanganin ng mga panahong iyon. Dahil alam nyo, pag nagalit ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, isang salita lang, sipa kayo. Sekretary nga eh. Sinisipa. Nang walang due process. Pag ayaw niya, ayaw niya. Maniniwala ba kayo? na yung mga sekretary na nagbitiw sa Duterte administrations, ginawa nila yon dahil kusang loob lamang? Hindi. Huwag na tayong magbulahan dito. Talaga kayo. But anyway mga tol, ano ba ang thoughts ninyo dito kay SAS? Ayokong tirahin ito sa kanyang personal na pagkatao. I uh, respect the LGBT community and this uh, person is a transsexual ano ibig sabihin she had converted already ano kasi dati po itong lalaki ngayon po ay babae na at wala tayong problema doon walang problema sa akin ang pagiging transsexual nitong si Sasugando Sasot ang problema lang sa akin ngayon yung yung uh, napaka unfair criticism na ginagawa mo sa pangulo dahil hindi mo naman ginawang i-criticize ang predecessor nito na si dating Pangulong Rodrigo Duterte with the same position kung anuman meron ngayon sa ating bansa ang EDCA. No? Olo, ginusto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na i-scrap yan pero hindi naman nangyari at nagbago isip niya. Impact, diba? -affirm, in fact, di ba, nire-affirm, in-affirm rather ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte ang EDCA pero hindi nyo nagawang i-criticize. Oh, maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Magbabalik muna ako sa inyong mga komento bago tayo pansamantalang mag-iwahiwalay. Oh, si Ana Lian, Lia Romero, feeling ni sa sobrang galing ni nito sa foreign policy. Alam niya, ano yun, lahat, hindi ko maintindihan. Pasensya na. Dama de noche. O birds of the same feather flock together. Si Anastasia Rodriguez. Salamat po sa inyong pagsuporta no kay propina Ropina S. Baisa. Ang ingay naman, ang ingay ngayon ng SMNI kahit si Ana Uy, sobrang ingay. Eh ano pong i-expect nga natin? Yun nga po sinasabi natin diyan eh, lahat sila working sa SMNI. Ano? Napaka ipokrito ng datingan eh. Ingay-ingay nila ngayon, pero nung panahon ng Duterte administration, hindi nila magawang tulig sa in ito. Boss Abus, ano yung sinabi niya? Hindi ko makalimutan yung naging guest speaker siya sa isang graduation pero nag-request ang venue owner na wag nang magsalita sa podium nila. Pero nagpumilit at nag-skandalo. Ah, mali yun. I do not agree with that, ano, Boss Abus. Mali yung ginawa ng isang uh, religious organizations na yon na bastusin si SAS. Pinagtanggol ko si SAS doon. Ano? That, sabi ko nga sa inyo kung ano ang tama at dapat doon tayo. Mali yun yung pambabastos at kawalan ng respeto ang ginawa ng religious organizations na yon kay SAS, at igit sa lahat, yon po ay pagsupil sa kanyang pangkaraniwang karapatan bilang isang tao. Hindi porkit ikaw ay transsexual, ide discriminate ka ng kahit sino. Hindi tayo magkakaisa doon, pero pasensya na kayo. I have to say that. Kasi ang posisyon ko dito, kung ano ang tama at dapat doon tayo. At hindi rin yun magugustuhan ng Pangulong Bongbong Marcos na ang mga LGBT community plus na mga kapwa Pilipino natin ay ide discriminate natin. Huwag tayong ganun. Meron maaari kayong mga kaibigan, kamag-anak, kakilala, nakakasalamuha sa hanap buhay na LGBT community plus, irespeto po natin sila. Ang paniniwala po natin sa ating sa ating relihiyon na lalaki at babae lamang ang nabubuhay dito sa mundo ay dapat isarili na lang natin. Dahil hindi natin yan mababago. Ano? Kung i-correct natin sila sa kanilang personal na pagkatao, mga tao din po yan, merong human rights. Paano kung hindi naniniwala sa Diyos yung tao? Paano natin i-impose yung kagustuhan natin? Paano kung mga atheist ang mga yan? Paano natin i-impose yung kagustuhan natin na babae at lalaki lamang tayo at mga animal ang turing dapat sa mga ganyang uri ng tao? Katulad nung, nung naging issue kay dating Senador Manny Pacquiao nung sinabi niya na parang malahayop ang mga LGBT community. Huwag tayong tutulad sa mga ganong tao. Irespeto natin ang LGBT community. But dito, tinutuligsa sa ako si Sas kasi maling-mali ang kanyang pag-criticize sa ating Pangulo nang hindi niya tinitingnan kung ano ang nakaraan. Okay, sino pa? Si Lilia Rodriguez, puro kuda ang sasot. Sayang ang talino mo. Minsan hindi mo nagagamit sa tama opinyon ko ito. Si Sab Tirona, solid DDS yan si SAS. SMNI, eh DDS talaga. Si Virgilia Marsan Pulda, Professor Ana Uy ay makachina talaga yan. Nakakabwisit sila. Sa si Ain 22, one of my BFFs is gay pero hindi siya toxic at super brainy din. Si Cristina Catalon Orsino, isa din yan Salot na yan abogado ng FB, ano yan ng FB court. Pilig na niya alam na niya lahat. One-sided sila sa SMNI Reality Talk. Okay? Si Nayeli Pronda, magaling siya sa